Hello, good morning. Si Snelda. Si Cutie Giselle. Shout out, 6 viewers po. Ay sis, nagpaligo ako sa bunso ko. Sana parang yan. Sana nga parang yan. Para makasalita. Can you make me whole? Tweet, tweet. Tweet, tweet, tweet. I'm just a feeling. Nothing gonna change my love for you. You only wanna know shining. One thing you can be sure. Gamitin mo phone mo, bebe. Tweet, tweet. Tweet, tweet.
umuwi si Baby. Hindi ba? Hindi. Sigaw nakakita ng daga kahapon sa banyo. Nandito kahapon si Mimig ah. Kahapon? Nandito. Napakaigin ko sa ng eh. Cavite. Cavite sis. Sa Bacoor. Oh, ano to? Bibi. Yung ba yung kumakain ng saging? Kumakain ka ng Kumakain saging? yan. Saging. Yun. Lagay mo dun sa ibabaw, be. May feather. Malapit na sila Lagyan mo ng saging dun sa ibabaw. Mama, pag may feather, malapit na sila mag-baby. Ganon. May Na- feather. Ibang part ng ano sis, binabaha. Ay, Ibang part ng Cavite, Bacoor. Kuha ka ng saging ka. Kuha ka ng saging, lagyan mo sila bird. Dali. Kalahati lang. Lalagay mo sa ibabaw dun. Doon, saging. Kuha ka ng saging. doon sa purple? Doon po sa, sa table. Saan ibabaw? Ang galing. Parang siya sa Oh, Nakakatuwa eh. ilagay mo sa ibabaw lang. Tali siguro. Siya lang. Talian natin, be. Tatalian natin. Kagatin mo pa. Isa pa. Good. Ito, banana bird. Ito yung banana. Tusok sa stick. Gusto ko ganun. Stick sa amin. Maya, may stick ako doon. Kasi, Bakit gusto mo yan? kakain sila dito. Hindi, bakit gusto mo may alaga ng dito? Hindi ko nakakatuwa dito. Mas maganda yung yellow sa kayang ismiran. Hindi natin yan. Dadagdagan pa natin, baby. Wala sisi naman ito. Wala sisi. May lovebirds kami. African birds. African birds. Ay, baby, kunin mo phone ko sa ibabaw ng galing.
Saan? Si African birds. Bili ng lola nila. Ayan. Doon na yung bird. Ano yung phone ko? Doon sa ibabaw ng tubig. Sa galon. African birds. Arca creator. Oh, bili ng bili ng mother-in-law ko sa mga apo niya. African bird. Salamat pagi, Arca. Hindi po. Sa ano to? Sa YouTube ko. Live. Thank you, Arca. I will visit. Visit. Thank you, Bebe. Arca. Okay. Later, I will watch your videos. Gapang sa taas. Kain na kayo. Hindi yata kilala. Wow, balansa yan. Uubuhin ka. Ilagay mo na yan doon sa basura. Ay, doon sa gilid. Doon na. Tapon mo tubig. Ay, ano ba yun? Hey, wag na maawa. Yan, basura yan. Gab. Ay, ang kulit talaga. Sisira ko. Say hi. Hi, everyone. My name is Arlina. 6 years old, representing grade 1. Ba't ang hina ng mo, boses kahapon? Maingay na, sabi ko sa'yo, maingay yung auditorium. Mahina naman boses mo. The purpose of this FM hindi kumakain ng, hindi pa kilala. Aki sis, mamaya alis rin na ako ng mga 10:30. Susundo na ako sa panganay ko. Ito hindi pumasok. Kasi kahapon may sila, science man. Presentation. Second runner-up siya. Mama. Napagod. Mainit kasi parade. Nag-parade sila. Inuubo. Ayun, pinagpahinga ko muna. Ay! Hello po. Good morning po. Sis Maria Cano. Thank you po sa pagbisita. Wala pala. Bago lang yung channel mo. Mamaya i-visit ko yung mga channel nyo. After sa live ko. Wala palang upload si Ma'am Maria. Mamoraki ko. Join Ako 20. dado, diga, dogi, dago, dogi, idoga.
Inugani-guna. Hindi nga, paano yung ano mo? Paano yung... Digo-dago-dago-dago. Digo-dago-da. Oy! Hello, everyone. Say, good morning, Orca. Balgalabal ulala. Oy, oy, oy. I will visit you later, Arca. Arka. Gusto visited my channel. Thank you po't napansin niyo ako. Thank you, Ma'am Maria. Nag-live ako, yung mababa yung WH ko. Dogi dugaya. Dogi duga dogi. Way back. Mag-music tayo. Magwawaray music tayo. Gadagi doga dogi. Gabred. Hindi mo naintindihan yung mo language mo. Anong lang? Wow! Sakit. Salita mo. Cha-cha. Cha-cha-cha-cha. Sino yan? Cha-cha. Sino si Chacha? Cha-cha-cha. Waray. Cha-cha-cha-cha-cha. Chingaga. Barobi. Ang ganda ng bird, oh. Dazzling colors. Dazzling color. Yes. Yes. Ang ganda, no? Pangit. Ang pangit ba yun? Wow. Wow.
Nag-iwan ako ng gulay. Ay, pampuntahan ng gulay.
Hello, Mami Bear.